hindi namin ang abono. Yun po, binilan po siguro kayo ng ano nyo, yung nanay po ni Kia, Kai. Ay, sus! Sabihin sa nagbigay ng regalo na to para sa inyo. Maraming salamat po, anak. Harap kayo dito, mami. Success is getting what you want. Happiness is getting what we really want. A blessed afternoon sa inyong lahat, mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress, and happy first day of August! Ang JFS team ay patuloy pa rin sa pagbibigay ng saya at sorpresa. At ngayong hapon ay andito tayo sa Ragay Camarines Sur upang sorpresahan isang pinakamonggang nanay na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So ano pang hinihintay natin? Kilalanin na natin o suriin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanila ngayong hapon. Siyempre meron tayo ditong Ferrero Rocher chocolate. Meron tayong frame ng kanyang napaka-cute na apo. Meron din tayo ditong card na ibibigay natin sa ating lucky mommy for today. Meron din tayo ditong customized cake na may money cake sa loob na nagkakahalaga ng 5,000 pesos. At syempre, meron din tayo ditong bubble balloon na may happy birthday Lola Betty from Kia. At syempre, meron din tayong patarpaulin na happy 65th birthday Lola Betty. At meron din tayong napakabonggang fresh flower bouquet na meron ding napaka-cute na money bouquet natin dyan na 5,000 pesos. So talagang napakabongga na naman ng regalo na ihahandog natin sa ating maswerteng nanay maya-maya lamang. So ano bang hinihintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. From our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. Without just create but to captivate, tara na't kilalanin na natin si Nanay sa Barangay Binahan, Ragay, Camarines Sur. Tayo sa Barangay Binahan, Ragay, Camarines Sur. Tara na't samahan niyo ako surprisein ang ating lucky mommy for today. Bye, mommy. Mahiling ko na nga nakagiroro. Anyway, hindi siya. Bukod ka lang. Tindahan. Ay, iyo Araminda. Ciao po. Araminda. Ay, excuse po. Good afternoon po. Dito po ang bahay po ni Ma'am Betty Encinares po. Ma'am Betty po. Dito nga po. Ay, dito po. Nasaan po siya? Ay, hello, Mami! Good afternoon! Ako po si DJ Charot. Mami, ano po? Pwede po kayo makausap saglit po. Doon na lang, Dito na lang tayo, Mami, para di kayo masyadong Naka-red si Mami, bonggang-bong. Baka po habulin kayo ng baka, ha? Naka-red kayo ngayon. Ayan, Mami. Alam po, Mami, may deliver po kasi kaming abono po para sa inyo. Bali po, nakapangalan po, pinangalan po ito sa apo nyo. Pinadi-deliver po dito sa inyo, ang mga abono. Bali po yung shipping fee po ng abono is nagkakalaga po ng 7,850. Bali po, ibababa na po namin dito. Pero po, yung shipping fee po namin, ang ay, kailangan lang po namin ng video for proof sa boss po namin. Galing pa po kami ng Legazpi, pero vaccinated naman po kami. Safe naman po kami.
Yan Kayo po. po si Ma'am Petty. Kayo po si Ma'am Petty, oh. Hindi namin ang abono. Yan po. Binilan po siguro kayo ng ano nyo, yung nanay po ni Kia, Kai. Ay, Yan. sus! Kinadiyo! Yan po, abono Kay po. Sir Dio po. Oo, kay Sir Dio po. May ano lang po, mga abono po. Bali po, ipapaanami lang po sa inyo. Ilang taon na po kayo pala, Mami? 65. 65? Wow naman. Mukha lang po kayo 64. Ayan. Kailan po, Mami, ang birthday niyo po? Ngayon. Ay, wow naman. Kaya pala nakapula si Ma'am. May pagkain po ba dyan? Charot lang, Mami. Ay, Mami, so, ano pong plano nyo? Baka po kaya kayo pinabigyan ng abono kasi po baka magtatayo kayo ng ng mga... Hindi namin ang abono. Wala bang pagtataliman. Oh, yun nga po. Paano po yan, Mami? May shipping fee po kaming 7,000. Pero po, Mami, pwede naman po hulugan niyo po muna kami ng 4,000. Si Sir Dio na lang po kakausapin namin after. Wala man ang pira. Paano po kaya to? O sige, Daddy, backup si Daddy po, asawa niyo po. Daddy, baka po may pambayad po kayo, Daddy. Kailangan po talaga namin, Daddy. Wala po kami pamasahe pabalik. Wala. 7,850 pa. Wala akong pira. Paano po to? Bigas po, may bigas daw kayo po. Bigas na lang po. Bigas na lang po kapalit. Paano yan, Mami? Sige, anong pag-uusapan natin? Ato na lang, deal na lang tayo. Kung wala pong pera, ano pong gagawin natin? Ako na lang sasama. Kayo na lang po sasa. Sige po, Mami, sasama ko po kayo. Okay lang sa inyo. Okay na, tawang-tawang si Mami. Sige, Mami, pareceive muna po namin yung pareceive po muna namin yung abono. Tapos po, para po, mamaya, pag-usapan na lang po natin kung paano yung payment. Okay lang po. Pareceive na muna namin, Mami. Tara, Mami. Pareceive na muna namin saglit. Ibenta, isang layo po sa akin yung tindahan niyo. Sa inyo po to. Pwede po yan. Wala pa po akong pagkain sa bahay. Pwede po yan. Tara, Mami, dito. Mami, halika dito, Mami. Halika dito, Mami. Kumusta naman po ang araw niyo ngayon? May ano pong ganap sa birthday niyo? Wala nga eh. Dito ka, Mami. Wala kami pira. Pero ako, ate, nung resibo, yung sa cellphone kasi nandyan yung resibo natin. Mami, saan po kayo pupunta? Dito po tayo, Mami. Huwag ka pong tatakbo dyan, baka pumahulog ka dyan, Mami. Ito ka, Mami. Yan? Saan na ba yung ano natin? Ay, andito, Mami. So, Petty. Ito po yung mga abono. Bali po, yung shipping fee po kasi natin is nagkalaga ng 7,850. So, dito na kayo, Mami. Halika dito, Mami. Ba't kayo lumalayo sa akin? Huwag kayo lumayo sa akin. Para naman kayo, Mami, So, kamusta po, Mami? Anong ganap naman po sa inyong birthday ngayon? Ano pong ganap dyan? Ano pong ibang ganap dyan sa bahay nyo? Wala nga. At wala man ang mga anak ko. Nasaan po yung mga anak niyo, Mami? Dito po kayo, Mami. Dito. Dito. Nasaan po yung mga anak niyo, Mami? Nasa Maynila. Nasa Maynila po. So, ano pong sabi po nila sa inyo? Si Dio, nasa Canada yan. Nasa Canada po ito. Sige, tatawagan po natin mamaya yung bayad, ha? Kasi kailangan ko po talaga yung bayad ngayon. Charot, Mami. Sige, Mami. Bago po namin ibaba yung mga abono, nandito po siya. Kayo na lang po ang magbukas. Para po malaman natin yung kung ilan pong box yung abonong i-deliver sa inyo. Okay lang po ba? Mami! Charot, Mami. Dito ka na, Mami. Dito ka, Mami. Halika dito. Lapit ka sa akin. Huwag ka matakot sa akin. Hindi pa po ako gutom. Ayan, charot, Mami. Dito po tayo, Mami. Ayan. Sige, Mami. Buksan niyo po yan kasi nandyan yung mga abono natin. Sige po. Mami Madden! Hello, Mami Madden! Ayan! Hello, Mami! Happy birthday! Halika dito, Mami! Halika dito, Mami! Ayan! Sobrang umiiyak si Mami! Hello, Mami Betty! Magandang tanghali po sa inyo! Ito pong regalo na to ay para po sa inyo at pinabibigay po ng inyong pinakamamahal na anak na si Sir Dion. At syempre, kung makikita nyo po, andito po ang picture ng inyong apo. At nasaan yung sash natin dyan? Ayan. So, Mami,
since ikaw ang reyna ngayong araw, tanggapin niyo rin po tong sash namin na merong happy birthday para po sa inyo, Mami. Ayan, sobrang umiiyak si Mami. At syempre, Mami, meron ka dyang bubble balloon, may customized cake, merong Ferrero chocolate, at syempre, Mami, para sa'yo to, tanggapin mo po to. Oh, wait lang, nakasabi. Ayan. Tanggapin mo po ito, Maming, fresh flower bouquet namin na bagay sa damit nyo. At merong 5,000 pesos para sa inyo, Mami. Tanggapin niyo po ito. Ayan. So, umiiyak si Mami. Grabing iyak ni Mami. Mami, bababa niyo lang po para makita yung mukha niya at emosyon natin dyan. So, Mami, kumusta naman po ang araw niyo ngayon na nakatanggap ng regalong ganito? Napakabongga po sa inyong 65th birthday. Ano, Mami? Kumusta po? Kumusta, Mami? Oh, walang masabi si Mami. Very speechless. Ano pong gusto niyo sabihin sa nagbigay ng regalo na to para sa inyo? Maraming salamat po, anak. Harap kayo dito, Mami. Harap kayo dyan, Mami. Ayan, may tumutunog. Ayan. Sige po, Mami. Ano pong gusto niyo sabihin? Maraming salamat. Niloloko ako ng anak ko eh. Bakit daw po kayo niloloko? Ano daw pong sabi? Sabi, wala daw. Walang ganap. Oh, pero nagkakamali po kayo, Mami. Dahil meron kayong mga regalo galing kay Sir Dion. At maraming salamat kasi na-appreciate namin yung sobrang iyak nyo talaga po bilang isang ina. Yan. Na-prank si Mami. So, halika kayo dito, Mami. Meron po akong gustong basahing message. Ayun si Mami. Ano ginagawa mo dyan, Mami? Meron akong gustong basahing message para po sa inyo. Ay, dito po si Daddy. Tabi kayo lang, Daddy, kay Mami. Ayan, so couple silang naka-red. So, Daddy, bago ko po basahin yung mensahe para kay Mami, ano naman pong gusto nyo sabihin sa inyong pinakamamahal na asawa? Happy birthday. Sana'y kumaba pang buhay. Ayan. Kasama rin ako. Aning ng buhay kung wala na ako. Oh, ay. More birthdays pa sa inyo, Daddy. Sige, i-kiss nyo naman po ang inyong pinakamamahal na asawa. Ayan naman po. Sige. Wow! So, Mami, hindi pa dyan nagtatapos dahil meron akong gustong basahing mensahe para sa inyo na pinabibigay ng inyong anak. So, lapit-lapit kayo dito sa akin, Mami, para mapakinggan nyo po ng maigi ang letter po para sa inyo. Ito po yung letter natin. Hello po! Para sa pinakamamahal kong mama, happy birthday! Sa'yo, sana nagustuhan mo ang simpleng regalo na ito at alam kong masaya ka na kahit di kita nabigyan ng pera kasi natupad ko na ang matagal niyong hiling ni Papa ang mabigyan kayo ng apo. I know na gustong gusto mo na siyang makarga. Hoping next year or next birthday mo, makabawi kami at dyan agad kami pupunta. Hinihiling ko sa Diyos na bigyan pa kayo ni Papa ng madami pang birthday at malusog na pangangatawan. Alagaan nyo ang isa't isa, iwasan ang tampuhan at di na kayo teenagers. Hehehe. Basta happy birthday, Mama. We love you from Deo, Kenneth, Baby Kea, at ang kapatid ko. Ayan po yung letter para sa inyo, Mami. So ito, Mami, andito po yung apo niyong napaka-cute na si Kea. At syempre po, kahit po, ayan, hindi niyo pa siya nayayakap, ito pong picture na to ay pinabibigay po sa inyo para ma-feel niyo pa rin po yung presence niya. Kasi baka next year makita niyo na yung apo niyo, di ba po? So, Mami, tanggapin niyo rin po tong letter. Isang ihag niyo na lang. Imagine niyo munang inahag mo na si Kea dyan sa picture na yan. So, Mami, ano naman pong gusto niyo sabihin sa nagbigay ng regalong ito? Daddy, lapit ka lang kay Mami. Dito po, isog kayo dito, Mami. Maraming salamat, Ayan. mga anak ko. At akala ko walang-wala at wala kayo eh. Sabi ninyo, sa susunod na lang babawi. Salamat na lang. Ano pa po, Mami? God bless us always. Ay. Sa inyo pong pinakamamahal na asawa na nandyan palagi sa tabi niyo. O, wag na lang po magtampuhan, hindi na kayo 18 years old. Ayan. Sige, Ma'am, ano pong gusto niyo sabihin din sa inyong asawa?
Eh, napakaganda po ng apo nyo, no? Ano po gusto nyo sabihin kay baby pati, kay husband po? Salamat sa lahat-lahat sa pagtsatsaga sa ugali ko na minsan. Hindi po ako ang asawa nyo. Ayan po ang asawa nyo. Ayan, mami. Minsan masungit. Apo. Ano pa po? Wala na. Isang kiss. Ikaw na. Si Daddy yung kumis kanina. Ikaw naman ngayon ang kumis. Oh. Wow! Ayan, so dito naman tayo from the sige. Mami, hindi pa po dyan nagtatapos dahil hindi pa po naboblow itong cake na to, itong candle nyo, itong customized cake nyo. So, Mami, hindi kompleto ang araw nyo. At samahan nyo kami, mga ka-JFS, upang ipablow kay Mami ang kanyang napakagandang customized cake. Ayan guys, so live na live pa rin tayo dito sa labas ng bahay ng ating napakagandang celebrant wearing red top naman dyan na bagay sa team natin dito sa likuran. Pero bago i-blow ni Mami ang kanyang candle, tanan at samahan niyo kong kantahan si Mami ng happy birthday! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Mami, make a wish and blow your candle. Yay! Ayan na, mga bonga. Officially, 60! Yes! So, Mami, sa tingin niyo po ba, meron pa po bang surpresang inihanda sa inyo yung anak niyo para sa inyo? Hindi ko alam. Hindi niyo po alam. Bagay, sorpresa nga, di ba? Ikaw talaga, Angel, ha? So, Mami, pwede po bang ipahawak niyo muna yung bouquet na yan kay Daddy? Saglit lang. Hindi naman po siguro yung babawasan ni Daddy, no? Hindi naman daw yung babawasan ni Daddy. Saglit lang daw po. O, si Daddy muna. O, Daddy, dito ka lang po. Tabi ka lang dito, Daddy, kay Mami. So, Mami, so yung sash natin, ayan, bumababa. Ayusin ko lang po. Mami, ngayon naman, hindi pa dyan nagtatapos. Meron pa akong inihandang sorpresa at regalo para sa'yo. At syempre galing kay Sir Deo. So, Mami, hilahin mo tong happy birthday natin dito. At sabay-sabay nating palakpakan habang hinihila ni Mami ang kanyang happy birthday topper. So, Mami, hilahin mo na. Yeah! Sige, Mami, hila. Sige. Ayan. Wow. Wow, Mami, ayan, sige lang po. Sige lang, hila. Oh my God. Ayan, sige lang po. Sige lang po, okay lang po. Okay lang. Wow! Wow! Yay! So yan, Maming money cake na yan ay nagkakahalaga pa ng additional 5,000 pesos para po sa inyo, a total of 10,000 pesos. So talagang napakabongga naman ang regalo po para sa inyo, Mami. So, Mami, ano naman pong gusto nyong sabihin sa inyong pinakamamahal na anak? Any last message po para sa inyong lovable Deo and sa inyong lovable na apo na si Kea na kahit po baby pa ay mapapanood nyo naman po tong video na to para sa inyo. Galing pala sa inyo. Ano pong gusto niyo? Ay, wala po sila dito, ha? Magpapatugtog lang, charot lang. Ano pong gusto niyo sabihin nyo para sa kanila? Maraming salamat po sa inyong mga anak ko. At hindi ninyo nakalimutan ang aking birthday. Ano pa po? Wala na. Ay, ramdam ko. Ilang taon na po ba si Sir Deo sa Canada? Ay, may parang Isang taon pa lang. pag-iisang taon pa Mahigit lang. isang taon. Apo. So, Mami, isang I love you naman para kay Sir Deo at kay Baby Kea para ma-feel nila yung presence mo. I love you, mga anak. Sana mag-ingat kayo riyan. Magpakabait ka, anak. Isang flying kiss naman, Mami, and I love you po. Nakadagdagan pala niya ako. Sana dumami ang aking mga apo. Ay! So, Daddy, ikaw po, ano pong gusto niyo sabihin kay Sir Deo at sa mga anak niyo po? At sa inyong apo na din po na si Kea. Ayun, sa akin. Na sana'y dagdagan pa yung apo. Damihan. Damihan pa po ang apo. Ilan na po ba ang apo niyo?
Lilima. Ay, kulang pa po ba yun? Kulang pa Kulang yan. pa yun, ha? Sige po. Sige po, Daddy. Ano pa po gusto niyo sabihin? Umiwas lang kayo sa kubig. Ah, po. Yan lang. Sana maging malakas kayo palagi. Mag-ingat kayo mabuti. Alagaan ninyo ang inyong anak. Yan lang po, Mami. Ayan. So, isang nanay na naman na napakaganda dito sa aking gilid ang ating nabigyan ng sorpresa at saya. Again, we are the JFS Petals and Services. Follow, like, share, and subscribe at abangan ng mga upcoming videos namin sa mga susunod na car trunks. Again, I am Ate Angel and Mommy Petty. Happy 65th birthday po, JFS Petals and Services po. We wish you all the best and more birthdays to come, more happiness po sa inyo ni Sir, and more apo. Wow! Again, thank you so much. Magbabay ka naman po, Mami. Bye!